guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video, ang gagawin ko ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba gumawa ng YouTube thumbnail. Pero kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, huwag mong kakalimutan mag-subscribe and click mo na rin yung notification bell para always updated kayo sa mga susunod kong videos. So, paano nga ba gumawa ng YouTube thumbnail? So, madali lang naman guys. Kung gusto mo talaga matuto or gusto mo talaga malaman, huwag kang mag-skip. Kailangan mo talagang tapusin to. So, ayan. Ready ka na ba? Punta na tayo sa screen. Let's go! So, ayan guys. Nandito na tayo sa screen. Punta lang tayo sa Picsart na apps. So, ayan. Click lang natin siya. So, matagal. Click nyo lang yung plus sign. So, hanap tayo ng background. Daming pagpipilian dito guys, mga friend. So, ito yung pipiliin ko. So, sa paggawa ng thumbnail, mga friend, ang size na hinahanap natin is yung YouTube. Yan guys, YouTube. Check lang natin siya. Madali lang naman guys gumawa ng YouTube thumbnail. Nakadepende sa inyo kung anong gusto nyong ilagay. Mag-add tayo ng photo. So, sa pagtanggal naman guys ng background, click nyo lang tong cut out. And click nyo yung person. I-restore lang natin siya para may G. Natin siya. So, ayan. So, ilagay natin siya dito. Tapos, maglalagay tayo ng text. Guys. Tapos, maglalagay tayo ng text. To make so yan pili tayo ng font. Madaming font siya dito guys, pero mas gusto ko is masyadong dapat yung nababasa. Ay, ayos. Akin lang natin siya. Lagyan natin siya ng color. Black. Masyadong tayo na siya. At tayo ng sticker ng YouTube. YouTube logo. YouTube logo. YouTube logo. YouTube. Masyado siyang malaki. To make YouTube.
ang Picsart na logo. Picsart logo. Picsart. Tapos hanap pa tayo ng logo. Picsart. Ito na lang. So, ayan guys. Tapos na. So, pwede nyo na siyang i-save. Save natin. Save. Okay. Hanapin natin siya sa gallery. So, punta tayo sa gallery. So, ayan. Na-save na siya. Na-save. Diba? So, yan lang guys. I hope na may natutunan kayo sa ginawa nating tutorial kung paano nga ba gumawa ng YouTube thumbnail. So, that's all for today's video, guys. I hope natutunan kayo sa itinuro kong tutorial kung paano gumawa ng YouTube thumbnail using a Picsart. If you guys may natutunan kayo, please give this video a big thumbs up. And kung hindi nyo naman nagustuhan, i-dislike na lang, guys. Bago yan, mga friend, huwag nyo kakalimutan mag-like, mag-share, and comment na rin kung anong gusto nyo ipagawa sa akin. And promise, gagawin ko yan. And subscribe na rin, and click nyo na rin yung notification bell para always updated kayo sa mga susunod yung videos. So once again, it's me, Ali. Nice to meet you guys. Bye!